Ay. Unang bola. Oh, next possession is Black. Next possession is Black. Arnel, nagpakawala agad. Kapos agad. Rebound, Kaloy. Rebound ni Kaloy. Saints versus Ganja. Mateo, pumulap. Lakas. Malakas pa. Ryan. Kirby. Sino ba to? Number 91. Binigay kay Iverson. Baldog. Ota. Ralph, ayos siya na. Pasok agad ah. Ralph Dison. Ay, puting oras. Sorry. Okay lang yan. Traveling daw. O, sige, running time muna. Hindi ko na-start kanina. Stopwatch tayo. Okay, shot clock pre. Pag 10 seconds, sigaw mo na agad. Oy, supply, rebound, Mateo. Malakas na naman. O, yan. Reset. Pagka-rebound, reset mo na agad yun. Yan. Kirby, binigay kay Kuya. Earl, tumubok. Binigay sa loob. Jason na nalasa. Ito malakas yun eh. Grabe bicep ano. Earl, pawis na ulo. Kuya B, KB, pinasok sa loob. Binigay kay Earl, open. Pasok. Poging-pogi. Size medium ako, small. Size medium small ha. Hook up. Dison, agresibo. Binigay sa gitna. Cross court. J-Money! Lakas. Mateo, rebound. Earl, nagdadala ng bola. Uy. Arnel, sumundot. Kirby, tinirahan. Binuhaya talaga. Kirby. Diretso. Arnel, di na lumapit sa bantay. Tumira ng 3. Kabog. Scotty, kamatch ko yan. Puta, ganda mga rebound. Mga drive. Medyo mabilis lang. Kuya, Singapore Rockets. Tuto ba? Tuto, sorry. Tuto pa rin ang score. 8 minutes remaining. All two ha. Bola. Ay. KB, nagwa-warm up lang yan si Kuya Balo. Mateo, Scotty, binigay kay Earl. Dakila, tapal ata ah. Parang inabot. Tapal. J-Money. Diretso sa gitna. Yan, nasundutan tuloy. Dison. Napakalakas ng Dison na to. Hindi na makashoot natin. Ay, nako, nag-crossover, nadali. Scotty, mabilis. Ang ganda ng layup. Pasok. 2 points. Lamang na, 4-2. Yan yung coach nila, oh. Naka-halokip-kip. Anak ng Mateo eh. Mas magaling sa tata yun, yung Mateo na yun. Mateo, nalasa na, oh. Uy! Good daw. Sabi ni Pei. Kitang-kita niya yun. Kirby, nilapit, binigay sa kakampi. Nalasa, kaloob, Kirby. Binigay, Arnel, ganda naman nun. Lumabas pa. Dakila, binato kay Mateo. Hindi makatakbo. Akala si Scott pre. Iba yun. Victor. Ito. Ranedel. Arnel, 3 points. Hindi talaga papapigil si Arnel, oh. Earl, pawis lang batok. Kuya Bal, bumukol sa 3. Pasok ba? Pasok, 3 points.
Sira po yung net natin, di pa natin na-repair. Ayan. Okay, J-Money. J-Money. Shoot. Sira yung net, no? Pasok. Dison, pinagana sa loob. Dison, wala. 3 points. Mateo. Uy! Wala. Ito na action, yung mga aggressive na press legs. Arnel, uy, ganda ng peke. Poging-pogi. Kuya Bal, rebound ni Kuya Bal. Mateo, sumusugod. J-Money, dumidipesa. Foul, J-Money, number 91. Number 91. 5 minutes 31, 5-7. Lamang ang ganja. Siyempre, naka-tres si Kuya Bal eh. Tres yun eh. Tapos, pag same possession, diba? Tumira yung grand in black. Na-rebound ulit nila. Reset of 14 yun. Ganun yun. Pag same possession, reset of 14. Mateo, di pumasok ang unang tira. Pangalawa. Second studio, para pasok ah. Pasok. 8-5, Ganja. 3-point lead. Oh, kinumpit ko na ha, para hindi nyo na. Ay, putik. Sorry. Mateo, ayan, pinitay na. J-Money, dire-diretso. Pinakita pa, tapal. Yan, Alin, J-Money, Singaporean, Chinese. Ayun naman. Oh. Rep, substitution tayo next possession ha. Uy, Kuya Bal, uy. Dakila, still ni Dakila, pakilista. Pakilista yun, Earl. Dead ball pre ha, substitution tayo ha. Bal, pumutok. Dison, oh. Substitution, 5 minutes warning. Score 8-5. Ay. Ganapin. Ayaw gumana. Sige. Okay, napindot ko lang. Ayan, 5 minutes. Ayan na. Huwag ka na. Uy, sino yun? Encarnacion. Kobe Encarnacion yun. Ganda na sapatos niya yun. Peter Paul. Binigay kay Ume. Tumira sa loob. Binigay. Ganda ng pasa ni Ume. Bernaes. Foul counted. Ume, ganda ng pasa mo. Cotillar from the charity, 22. 22 number niya pala. Third points agad, Rebound. Na-rebound agad ni Encarnacion. Cotillar pinamigay sa kalaban. Tumira. Cotillar ulit. 2 points. Lamang ha. Lamang na 9 Tama yung score. Uy, lumusot. Ganda naman nun. Sino yun? Number 2, si Armstrong ata yung pangalan. Austin Reeves. Uy, Jason. Steal ni Jason. Napakahusay talaga. Steal ni Einstein. Garimbaw. Steal ni Garimbaw. Bang. Malakas. Jason. Rebound ni number 2. Agustin. Uy, parang traveling yun Tama, traveling nga. Hindi ako Ganja. Patingis ko nung yellow. Tama. 9 lang sila, Tama. Ume, nagdadala na bola. Inikot. Pinigay kay Peter Paul, kinulit ni RA. Si RA, kakampi ko yan
Kampi ko sa outdoor. Yung numbers 19. Lucky, no? Hop, hindi ko na i-start. Peter Paul, dinukot. Okay. Shot clock. 14 mo. 1. Counted yan. Oh, counted. Counted. Hindi na pag-shot ka kasi pag same possession, 14 lang. Pag 10 seconds, may warning mo. 10, tas 5 seconds. Bibilangan mo. Brian. Uy, ganda ng setup na, no? Encarnacion, rebound. Labang po ang Saints, 1 point. 11-10. Garimbaw. Iniikot sa loob. Ang ganda lumpit ng pasa. Jason, 2-on-1, no? Rebound. 2 points, Jason. Dikit ng laban na to. Encarnacion, si Encarnacion ba yun? Garimbaw, oh. Kakakampi to mga to eh. Oy, turnover. Jason, si Jason. Austin, rebound Cotillar, number 23. 22 pala. Garimbaw. Uy, binitin pa. Jason, dire-diretso. Bilis na eh. Gusto mo ba tumanda? Tatandain natin. Tap mo lang yan. Sino pals? 1 minute 54, 12-11, Ganja. Okay, Austin. Binigay kay Brian. 3 points. 15-11. 4-point lead ng Ganja. Peter Paul, kapus. Rebound niya uli. Oy, foul. Jason nagmamadali, oh. Uy, RA. Good. 88-8 Bayani. Oh, 40 lang yan. Ganda nung sapatos na yung puti. Hyper dunk, no? Low cut. Yan ang kulay maganda. 1 point. 1 minute 19. O yan o, 14 ulit, 24 yan, diba? Reset na yun. Jason, nagmamadali. 8, 7, 6, 5. Wala na, reset na o, yan. 24 ulit. Sige, 24. Yan, reset ulit, 24, yan, sige. Steal ni Peter Paul. Na-steal ni Peter Paul ang bola. Garimbaw, boarding. Sige pa, rebound ni ano? Steal niya na, rebound niya pa. Stepping si Coach Brian. Ganda ng laro ni Cotillar, no? Oo. Ganda. Ilan na lang seconds lang.
29 seconds. 19 seconds. 90 seconds. Oh. second shot lang. 19 seconds. Yan o. Oy, Cotillar oh. Ganda oh. Kanya uli. Rebound uli niya oh. Ay. 10 seconds. 10 seconds. Paul eh. Paul naman. Paul. 14 reset. Sino Paul? Brian. 14. Binigay sa kanya. Cotillar 2 points. Assist. Sina-assist si Garimbaw. 10 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Ang score 16-15. Lamang ang Ganja 1 point. Ganda pong ginalaro ni Cotillar oh. Aggressive sa rebound oh. Makarami na siya eh. 15. Ayan na po yung star player ng Ganja. Ayan na oh. Ayan oh, sarap sampalin eh. Ayan na po si galit na Titing. Ayan na oh. Anong warm up yun? Oh. Doon lagi galing weak side eh, oh. Sa akin yun. Nag-score na. Kala mo gaganon-ganon lang. Kasi gusto natin pag yung ano na yun. Ready ka na? Oh, ready na next players. Pre, nakapasok kayo lahat ano? Ay, ito lang si Idol. Gonna try to outrun. Point guard. J-Money, you bring the ball up. Okay. Second quarter. Wait. Patingin third quarter to. Oh, second quarter ha. Running time tayo, second quarter ha. Running time na, second quarter ha. Itong kalabanin ko, pag nalaban ko to, yari ito sa akin. Si Din dapat. Sama na yan. Magkakampi naman kayo eh. Second quarter, back to the ball game. Dakila, pumukul agad sa second quarter. 3 points! Kitang-kita ni Rep yun, 3 points. 19-15. Titing, still ni Titing. Bigyan Dakila. Oy. Foul. 23. Nice thing. Grabe. Ingat sa foul tayo, wag mga ganun foul. Nauna na eh. Ingat tayo, ingat. Dakila for 2. 20. Okay. Madilim ah. 1 out of 2. Rebound ni Dison. J-Money, diniretso sa gitna. Number 1. Bibi. J-Money, kabog. Rebound ni Bibi. Titing. Ginawa ni Titing. May screen, laki, Kadir. Titing! Binuhaya! Best player yan. Dito tayo. Mo crossover na. Right, kunin mo. Ano pangalan ni Idol, pre? Si number 3. Uy, butata ni Titing! Number, ha? Ace? Ace. J-Money, ang ganda ng ikot. Binigay. Wala, rest. J-Money, kanya uli. J-Money uli, ang Paula. J-Money tayo, binigay ka sa loob. Dison, malakas. Sayang. Mateo, sinugod sa loob. Uy! Offensive foul. No, offensive foul.
Total, lalaki niyan eh. Yung kalaban namin nung ano eh. Tinalo kami. Uy, traveling. Ay, running din pala tayo. Titing. Mga kampibre. Karamihan sa kanila. Kalahati kampi ko sahig. Dakila. Ganda ng bigay. Mawo. Lakas. Rebound ni Ace. Ace number 3. Ace. Hindi dala ang jersey nito. Saan ang jersey nito? Ace. Ay ba? Tumatalon-talon pa. Parang usa. O yun. Ayong ang talon. Oh. Tingin bola. Tingin din. Tingin kayo, uy. Yung inbounder mo, hindi pa nakatingin eh. Oh, Mateo, fall away shot. Kapus, Dison, rebound. Dison. J-Money number 91. Binigay kay Bibi. Ace. Kuya Ace. Ace Berhel. Dison. 7. J-Money for 3. Lakas na naman. Rebound ni Titing. 5 seconds. Harap. Hoy! Mag-dribble ka. Alim. Titing. Ayan o, Dakila sa low post. Bantay sarado. Still ni Ace. Bigay kay J-Money. J-Money diretso sa ring. Baldog. Rebound ni Titing. Dison nagkagawan Dison. Still ni Dison. Nice, still ni Dison yun. Dison, diretso na si Ralph. Maganda ng pasa kay J-Money, pinaboard. Oy, pasok, 2 points. Tama ba? 17? 17 na, 17. Bisa kasi hindi gumagana unang pito. 17. Oh, sige. 2017. 3-point lead. Timeout na ha. 5 minutes ha. Oh, timeout. Timeout, Saints. 8 seconds. Foul. Pag may foul, reset na 14 yun. 14 agad. Siyempre. Foul yun. Siyempre pag bola uli nila, 14 yun. Siyempre. Yan. Number 8 ito? Sino number 8 dito? Sino foul? Ha? Sino pa foul? Wala bang foul? Walang foul? Si Nico, mamangon. Nico. Foul ba yun? Foul dati yun eh. Foul eh. Anong number yun? 88 ata, 8. Pagalitan mo ah. Si Nico, nasaan na yun? Sino Nico? Nico, si Mamangon. Mamangon. Nasaan? Diyan. Yung matangkad, saan na yun? Ayan. Hindi yun. Yung payat, nasa loob pa eh. Sierra ata. Wala naman siya eh. Lista mo. Ayun ba? Oo. Ano yun? Hindi, yung payat kanina si Nico. 17, 77. 88. Nico. Wala kang 88 dito eh. Nico, lista mo. Kakarating lang. Hey, yung oras. Ayun o, si Nico, 77 pala, 77. Ayun o, si Nico, 77. Walang 88. Pabalik tayo mamaya. Oh, Cotillar. Sino foul? Si Kuya Van? Ikaw Paul kanina. Ako na lang. Cotillar, pasok ba yung una? Pasok. Oy. Rebound, Titing. 18-20, 2 points lead. Scotty, binigay kay Kuya Bal. Balik mo sa bata-bata. Uy, binitin pa. Titing, oh. Double clutch pa. Mahusay talaga si Titing. Wala nung nag-best player, ah.
Cotillar, oh. Pasok isa lang yung pumasok eh. Titing, from the Charity. Yun! Balat lang itinamaan. Pasok mo sa loob. Pasok mo pa, Titing. Yun, pasok na pasok. Sira lang yung net. Lakas ng araw eh, oh. Dilaw. Ganda sa camera ng kulay dilaw. Encarnacion. Bantay, sarado sa Ganja. Lakas ng depensa nila eh, oh. Cotillar, oh. Easy basket. Grabe naman yun. Kuya Bal, kulang sila na malaki. Dakila, sinugod sa loob. Uy. Nalang. Nice na. Walang turnover. Para triple-double. Quadruple-double. Tuwitan mo. Sa dulo. Para sigurado pati. Arnel, pumukol! Oh, rebound yung Dakila. Pakilis na. Rebound na yun. Kuya Bal, nagmamadali. 2-on-1. Sinugod yung Kuya Bal. Diretso sa ring. Counted. Pati referee. Sinuwag. Pati referee sinuwag ni Kuya Bal. Sobrang lakas. Ayun o. Bigay sa bata. Pre, kakarati ka para kayo pinapanood ko yung mga unano. Si Sakuragi. Nagkakarati sa laro eh. Kuya Bal from the Charity. Pasok yan. Yan ang tumalo sa amin eh. 24-20. 2 minutes remaining. Encarnacion, tumatalon-talon pa. Arnel, pinalik kay Kirby. Ayaw tumira, nahiya. Okay, traveling. Kitang-kita. Kay Arnel, binalik ni Arnel eh, no? Tira mo na yun, Arnel. Nakatutok na ako sa'yo, kinlausap kita, tapos papasa mo lang pala. Convert tayo, convert. Nice one, take. Kuya Bal, serving the floor. Bagalaw, Scotty tumira ng 3. Tapos, Kirby rebound ni Kirby. Kirby, tumatakbo ang dilaw. Nasundutan ni Scotty skid. Maki, binigay kay Scotty. Lakas. Rebound ni Dakila. 2 point. 6-point lead, 26-20. Sakulit. Galim na, oh. Assist niya ni... Ay, wala. Deep rebound pala ni... Ano yun? Arnel, pumukol! Kabog. Rebound, Kirby! Foul. 34, oh. Foul, Maki. 34. 54 seconds. Running time tayo, running time. Second quarter, running time yan. Tumatakbo talaga yan, running time yan. Matakbo yan eh. Tumatakbo talaga yan. Kirby, 1 point. Uy, ingay mo. Mamaya naman start. Bakso tayo, okay. Kirby, kaboost! Rebound ulit ni... Sino yun? Ni Scotty. Kuya Bal. 27 seconds lang, oh. Scotty. Binigay kay Dakila. Dakila pinasok sa loob. Tear up. Malakas. Rebound ni Ome. Stop. 10 seconds, 8 seconds. Penalty na, no? Penalty. Wala na oras, penalty tayo. Sa akin. Litro. 21-26. Ome from the line. Ayan po si Ome, oh. Solo siya dyan. Yun, malakas lang. One more time, my man. Half time tayo. Si Ome, solo sa court. Ayaw pumasok. 5-point lead, 21-26. Ganja. Ayan, oh. Cotillar, di ba? Tama yung score, 21-26. Double check lang natin. Start of the third. J-Money. Garimbaw. Binigay kay Makoy. Makoy, tumira na naman. 3 points. Gandang panimula ng third quarter yun, ha.
24-26. 24-26. Earl, binigay kay Nico, malakas. Rebound ni Ace. Ace Berhel. Ace, binigay kay Garimbaw. Garimbaw, pull-up yan. Pull-up, di pull-up. J-Money. Wala. Tinapik. Rebound ni Dean. Pakilista kay Dean. Dalawang rebound yun. Dalawang rebound kay Dean. Oh. Boss ko yan eh. RA. Binigay kay Earl. Bigay mo kay Dean. Bigay mo kay Dean. Libre-libre si Nico. Tira niya yan. Oh, Garimbaw. Di tinira. Ayan, bawiin mo. Rebound. Rebound kayo pag ganun. Dison. Dire-diretso. Dire-diretso ha. 10 seconds. Dison, yan. Garimbaw. Sibok. Nice one. Nice din. Bumawi si Nico. Bumawi. Nakabawi na, pare. Pre, takin mo kasi. Hindi ka kasi nakatakin. Kaya na-turnover eh. Teka. Gumulong pala malayo. Gumulong. Gumulong. Bawi tayo ng ating oras. Gumulong eh. Nico. Oy, binigay na naman. Nag-turnover na naman si Nico. Takin yan. Nico, takin ka kasi pre. Para hindi na turnover. Hindi kasi nakatakin eh. Kaya turnover eh. Ace. O, tataya mo na 5 minutes na yan o ha. Three points. Tumitira ka, dalawang sunod na. 27-26, lamang po ang Saints. Rebound ni A. Oh, rebound. Foul, Makoy. Sino foul? 11. Dison pala, Dison. Sige. Sub. Substitution, rep. Sub ah. Pwede ba sub? Pasok 1 point. Jason in. Nico out. Augustine. Pasok ba yung una? Pasok dalawa, no? Oo, dalawa. 28-27, change. Uy. Ganda ng pasta naman na yun. Garimbaw. Wala. Ay, ganda. Mali. Jason, nagmamadali. Nagmamadali si Jason. Ikot. Pinali kay Dean. Earl. Pasok kay Earl yan. 2 points. Tama yan, pre. Yan, tama yan. 50 seconds. Kaya finish, mamaya pa, 5 minutes. Ta-time out. Uy, ganda na ikot. Nakabila. Garimbaw. Uy! Time out. Naibigay na. Time out, yellow. Pakiguhitan ng time out. 30-27. Time out tayo. Ayan o, nagkakagulo sila. Ang gandang laban. Magandang laban. Eto po. Oh, ayan o. Eto. Pagod si Rep. Nakaupo na. Napagod. Pasok si Titing. Magandang laban. Nakapagod. Pasok si Titing. Maganda. Bilis yung laban eh no. Except do sa point guard nila. Let's go. Pituhan ngayon ah. Pati committee meron eh. Pati committee may pito.
Nakala, ayun, ay mag-start. Jason. Ayun, oh, open na, oh. Open na, oh. Ay, padasapul sa mukha. Kutilya, Peter Paul. Uy, ganda! Kanya pa rin. Rebound, J-Money. Rebound ni J-Money. Jason, laking katawan. Jason Fit. RD Fitness yan. Peter Paul, Andy. Grabe si Peter Paul, ano? Pinubuhat. Peter Paul. 79. Number 19 yung matangad, R.A.D. Guzman. Titing, pasok ka doon. Titing. Oh, pasok. Papasok si Titing, ipapasok si Titing. Sino kunin ko? Yung rep, kunin mo. Aray. R.A. Kasi si Brando. R.A. 19 yun, 19. Oh, bonus chat yan yan. What the best. 30 all. 30 all ha, 30 all. Ito mga classic na nga to, Mountbatten tong dalawan to. Jason for 3, malakas. Rebound ni Mateo. Oh, kunin ni Earl yan. 10 seconds, 8, 7. Rebound ni Dizon. Ace, nagsiset up. Binigay kay J-Money. Open yan for 3. 3 points. Pumasok din na 3 points. Titing, patawa-tawa pa. Nakangiti na talaga si Titing. Smiling face. Ayun na, screen. Pinasok ni Earl. Ganda ng pasok kay Kaloy. Foul. Number 11, Dizon. Foul. Foul si Dizon. Ang ganda ng pace ng laban. Ang bibilis. Oh. Pumasok na po yung isang batang Mateo. Poging-pogi pa, oh. Tablay, dakila. Ayun na, tatakbo daw sila. Tingnan natin. Last 3 minutes, tatakbo sila, oh. Takbuhan yan. 0 out of 2. Rebound ni Cotillar, tindi. Grabe to si Cotillar, ano? J-Money. Dizon. Foul. Time out. Yellow team. Saints. Ay, ano pala? Ganja pa. Ito pala. Mali lang yung sinigaw. Tama naman. Wala lang kasing time out to. Oh, time out sila, time out. Ayan na, ito ang ano natin, ang kasama natin ngayon, si kasama. Gerald, oh. Tama yung score, oh. Kaya laro na naman natin yung tempo nila, yung pace nila. Laro nila tatlo. Maganda laro nito ni Cotillar, eh. Dizon. Son! Adjust tayo, Titing! Ipesa, 3-2. 3-2. Dizon. RD Fitness. Pasok. 2 out of 2. 2 out of 2. Nice one. Last 3 minutes. 35-30. Maki! Ayan po. Jason. Overload. 10 seconds. 10, 9, 8, 7, 6. Cotillar, rebound. Down, sa baba, foul. Hand check. Laki. Titing. Cotillar. Dizon. Ay, si Encarnacion. Binigay kay Cotillar. Kaya si Cotillar, diretso sa rin yung kamay, ano?
Hindi binababa. Jason, yan yung tumira eh. Nangyagano niya lang. Titing. Si Titing. Titing yung Paolo. Titing. 29. Third quarter pa lang ha. Third quarter. 1 minute 36 seconds. Walang na-shoot? Wala. Shoot. Wala. Lapas. Behind you. Jason pumasok sa loob. Binigay sa kalaban. J-Money. Next ni J-Money. J-Money. Dire-diretso. Encarnacion. Relax lang mga kalaban. J-Money. Uy. Iwan si Kaloy. Wala. Buti masok. Rebound ni Maki. Jason. Binigay Jason. Diretso ka outlet pass. Bigay kay Mix Scotty. Piniti foul. Sumabay. J-Money. Sinabayan. Mateo. From the line. Ganda. Pasok. On the board na si Mateo. Pumasok din. Iba kasi pag makikita mo pumapasok yung tira mo no? Yellow, last shot. Rebound. Mananalasa ka talaga pag pumapasok yung tira mo. Crash the board. 2 out of 2. Ganda ng follow through nun. 33-35. Score natin 33-35. J-Money. Binigay kay Ace Hardware. Diso. Dahil malakas. Mababa pala. Last touch. 3 seconds. 2. Wala na. 2-point lead. Safe. Dalawa lang naman. Fourth quarter tayo. Stopwatch tayo. Pahinga tayo, rep. Titing laban. Galit. Pawis na si Titing. Pawisan. Titing, pawisan. Pawisan, no? Pawis. Ayun, no? Nangyaya ka, tinalo mo kami last game. Best player ka ba? No? Kung ako bantay mo nun, hindi ka nakashoot sigurado. Picks of the day, LeBron and Kobe. Ayan o. O, buka nyo na lang yung punta niya buka. Sino? Sila. May nag-free throw si ano? Si Scott, dalawa. lang siya. 31 lang yan. 30. Ito, galing sa 30. 31 ba? Ayan naman sulat. Ba't kulang? Teka lang. 32. Ala, just kay score prep. 32 lang pala kayo. Wala, may iba nakashoot, di ba? 32 lang. Si Scott lang nakashoot. 32 lang. 32. Si Scott lang ang nakashoot. 32 lang. Ayun yung score ha, 32. 32. Oh. Hindi 32. 32. 32. Mali yung score ko. Rebound, Encarnacion. Puta. Sorry. Hindi ko na video pala. Pag-video pala ako. Ayan. Kuya Bal. Inadjust lang yung score kasi sobra na ko yung score. Titing. Rebound, Cotillar. Oy. Tinulak. Foul. Nakita ni Rep yun, nakita. Kuha na kamay nun eh. 9 minute 39. Hoy, tao! Ang ganda. Arnel, nandiyan pala si Arnel. Titira ng 3. Rebound ni Scott. Binigay kay Daddy Mateo. 2 points. Encarnacion. Bernaes. Parang galaw kayo na. Ilagay sa kilikili sa ilalim. Paul yun, siyempre.
Naka-apekto sa tira eh. Foul yun. Natakoy tayo. 36, 34. Dalawa lang. Mateo, oy. Yellow ball. Reset po. Yan. Shot lang natin kasi dikit yan. Kuya Bar, sumubok. Walang bantay. Oy. 40 seconds. Ha? Rebound yun, no? Actually, kahit dinapik niya, tapos binigay sa kakampi, rebound yun. Uy! Tapal. Kutilyar. Kaloy! Sama! Ay, puta. Kutilyar. 11 seconds, ha? 10, 9, 8, 7. Blue ball. Black. 10 seconds. Black ball. Black ball. Oh, black ball. Uy! Yellow starting. Yellow kanina eh. Dala lang. Sige. Usap kayo. Possession nila. O, tama, yellow na next possession eh. Oh. Yellow na next. May arrow tayo eh. Magkano eh. Tama yellow. Kasi next possession na, inano ko kanina, tinama ko. Sige. Tao. Kuha tao. Okay. Yan, kaya na, 34-36. Baby. Arnel, binigay kay Dison, naghanap. Oy, natabig ni Kuya Bal. Steal ni Kuya Bal. Uy, Scotty. Uy, ganda. Titing rebound. Oy, foul. Ay. Ganda naman ang steal ni Titing na yun, ni Kuya Bal. Steal ni Kuya Bal yun, ha. Tapos rebound from 4 Titing. 34-36. Ganda ng laban ito. Low scoring affair, oh. 36-34. Pasab si Idol, oh. Titing, pasok. Pasok mo, Titing. Ang haba ni Titing, oh. Matigas yan. Titing, all 36 na, ha. Encarnacion, wala pang pawis, oh. Yari kay Gabay, nahabuli ko yung bal, eh. Arnel, libre sa 3. Kapus. Rebound, Maki. Kuya Bal, nagmamadali. 2-1. Kuya Bal, lari sa layup yan. Lamang na. 38-36. Kirby, da-drive daw siya. Foul. Foul. Sumundot ng ano eh, nakauna din. Ay. Batok. Kobe, oh. Tatlo timeout namin. Wala, nag-timeout kayo kanina. Dalawa lang. Dalawa lang. Hoy, tao! Kami? Dalawa lang. Same foul. What's up? Kobe, pumasok sa loob. Kobe, binigay kay Kutilyar. Nice defense by Maki. Hindi nakaporma si Kutilyar. Okay, stop. Pagkaya, pag hindi, stop ha? Sige. Stop ko lang. Humabo lang. Galit si Kuya Mac. Ayusin mo, Kaloy. Maki from the charity. Big boy Maki. The truth. Sala, Maki. Tatlo. Para 5 lamang nyuli. Maki Mateo. Okay.
From the line. Hindi kasi tumitingin sa ring eh. Oh. Oh. 0 out of... Wala na shoot. Dizon. Yan, yung ginagawa ni Dizon. Oh. Kakatay na kakatay. Uy, libre si J Money. 2 points. Ganda ng Ralph. Assist ka Ralph yun. Para, dalawang assist ako kay Ralph yun. Hinintay yung kalaban. Yung kakampi mo pumesto. Kaloy. Kaloy. Ay, J Money. Still by J Money. Uy, putata. Titing. Kasungutan si Kebal, nag-gain na ba? Hoy, tumira, Makoy! Kuya Bal, kaya kadila pa! Mayari ka, Kuya Bal! Wala! Scotty! Wala yan, Kuya Bal, para makapagpahinga. Kung kalakahin ka ba, siguro gaganda din yung banay. Yari yun. Yari yun. Hindi niya binatrasan yan. Maway KB, sure ball yan sa 3-point. Sumasablay ka na pare. Hindi kasi nakatingin si Maki pag nag-free throw eh. Sumasablay ka na. Dati walang sabit sa net yan eh, no? Hindi tumitingin sa ring eh. Uy, rebound. Titing, galit na galit. Uy. Rebound. Kaloy. Rebound ni Kaloy yan ha. J Money. Galing talaga J Money. Wala. Niyakap na ni Dizon. Relax lang. J Money. Uy, kabiling nga tayo na. Walang counted. Wala. Sab. Sa baba daw. Sa baba. Blocking. Sinong foul, pre? Kuya Bal. Ay, puta, nag-start kay Relo. Kaloy. Dinakdak na ni Kaloy. Lamang ng 3, Ganja, lamang ng 3. Cotillier, career game ni Cotillier yan. Oh. Si Jason. Ay. Penalty na ba? Penalty. Penalty pala, free throw. 1 point J Money on the board. Dalawa, 2 point lead, 41-39. 2 out of 2. 41-40. 1 point lead ng Ganja. Jason. Hindi ko na-start yung oras. Kaloy, ganda, libre. Paboard. Rebound, Cotillier. Binigay. Uy. Ipag ano? Penalty po all the way. Haba niya, penalty. Augustine ba yan? Digital laban, boy. Kung 5 minutes, penalty yan. Oy, 1 point. Tabla na po tayo. 41 all ha. 41 all ha. Lambot ng kamay. 2 point. 2 out of 2.
42-41 ha. Oh. Lamang na sila, no? Lamang na. 42-41 oh. Tama. Uy, still by Encarnacion. Last 5 minutes, Kaloy. Ma-isolate. Pumulap sa 3. Kabus. Ace. Point guard nila, laki. Cotillier. Ace. Uy, matake sa loob, matake. Aboard. Lakas. Rebound. Rebound ni Augustine. Ay. Warning ka penalty. Scotty, tumira ng 3. Rare season. Substitution ha, substitution. Ace. Sa gitna, Dison pumasok sa loob. Rebound, Scotty. Ace, dapat na lang bola. Kaloy, steal ni Kaloy yun. Sa'yo na yan. Steal by Kaloy. Uy, ganda ng layup ni Scotty. Time out. 43, corner. Ha? 43. O, tama yung score natin. 43-42 ha. Lamang po ang ganja. Lamang ang ganja. Time out, yellow. Yellow, ilan na tayo mo dyan? Isa, tig-isa. Wala pang time out ang ano eh. Dalawa pa, no? Blue. Oo, dalawa. Dalawa pa. Ayaw nilang gamitin yan. Okay, back to the ball game. 3 minutes 46. Lamang ang ganja ng isa. 1 point lead, ha? Uy, tumira na tayo. Munti ka na pumasok. Scotty. Shot clock boy ha. Tama pa. Uy, Brian. Uy, ganda ng peke. Pasok yan. Grabe yun. 46-42. Encarnacion. Usap daw oh. Kuya Boy. Dison sa loob. Oh, tuloy yung shot clock ha. Walang reset. Dison. 10 seconds. 10, 9, 8, 7. Dison, lumabas. Oh, reset. Tablet, tira na dito sa loob. Mateo. Scotty, sumugod sa loob. Oh, tinir drop. Kapos. Cotillier, dalawa yun. Rebound ni Cotillier. Steal ni Brian ha. Brian Rojas. Dakila. Tawag, 2 minutes 27 lang. Ace, binigay kay Encarnacion. Boarding Encarnacion. 2 points na lang, 46-44 ha. Oh. Mateo, sa low post. 2 minutes remaining. Mateo sa loob, na double team. Brian, binigay kay Sharlock pre, 10 seconds. 9, 8, Brian ulit, pupukol ng 3, kapos. Rebound, Encarnacion. Last 2 minutes. 1 minute 46 ha. Oh. May oras ha. Pag nakashoot, time out ha. Sige. Dison, time out. Ay. Mali. 46 all. Tama, 46 all. Namali. Sino nag-time out? To. Time out sila pag na-shoot. Ba't iba doon? Penalty. Penalty. Wala pa. Isa pa. Penalty na next foul. Penalty na lahat next foul. Corner. Penalty na next foul.
All ba? All 46, all 46. Tama yung score natin, ha? All 46. Prep, tama yung score natin, ha? All 46 yan, ha? All 46, ha? Arnel, all 46 tayo, ha? Tama yung score natin, ha? Oh, 1 minute 97 seconds. Yan ang mag-decide ng game, oh. 97. Uy!